Hi guys! Welcome again to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng pinangat na talakitok or pinangat na saminan. Saminan ang tawag sa amin dito sa Bisaya, pero ang sa tingin ko ay talakitok ito sa Katagalogan. Okay? At ito siya, 1 kilo of this saminan fish, and then I have here 4 cloves of garlic, 1 red onion, and maybe 50 grams of ginger. Then salt and pepper. And of course, the serrano chilies. Para maging spicy, ay lagyan natin ito. At saka, ipapangat natin siya sa kamatis. Kaya malalaking kamatis na hinog ang ating underline doon sa paglulutuan natin. At ito naman ang ating suka, yung aking ginawang pinakurat, ay gagamitin natin para mas mabango at maging mas spicy siya, mas masarap. Okay? At tayo magluluto na. So, pero bago natin sindihan ang apoy, ay iayos natin yung kawali, guys. Okay? Handa ko muna itong aking, kasi ito ay ihapnig ko doon sa, ano bang hapnig sa ano? Or hapin, i-cover ko doon sa kawali. Ano bang Tagalog talaga nun? Hindi ko alam. So anyway guys, makikita nyo na lang, okay? So, patawarin nyo na lang yung mga terms na ginagamit ko. I am not a linguistic person. So, ito yon. Ang mahalaga ay maipakita ko at mai-share sa inyo paano ako magpangat nitong maliliit na talakitok or saminan. Ayan. Maraming kamatis talaga ang nilalagay ko dyan. Nang sa ganun ay lumasa talaga siya at umasim. Nang sa ganun ay maging masarap. Of course, gusto natin ng masarap, diba? So, ngayon, ilagay ko na dito. Ganito lang ang paglalagay ko, guys. Inuuna ko yung kamatis dito. Ganyan. Para siya ang magluluto ng isda. Ihapnig ko dito. Hanggang ngayon hindi ma-recall ng bibig ko kung ano yung Tagalog ng ganyan. Anong tawag dito? Ayan. Inilumbay-lumbay ko na dyan ang mga tomato slices or mga kamatis na nahiwa-hiwa ng manipis, at ilagay ko rin itong kanyang, ayan, kasi yan ang nagpapasarap dyan. Ayan. So ngayon ay sunod ang itong luya. Anyway guys, ito ay nahugasan na ng baking soda. Pagka bumibili ako ng mga gulay, fruits, ganon sa palengke, ay binababad ko siya ng 15 minutes sa tubig na may baking soda. Kaya, don't you worry. Malinis lahat ito. Okay? At ngayon, ihapnig ko rin itong luya. Pero ito hiwain nating manipis. Okay? Ganun lang. Maninipis. Maninipis lang. Ganyan, pahaba. Ganon. Ganon lang ang aking paghiwa. At ito na. Nahiwa na natin ang luya. Lagay ko na, spread ko lang dito. The second layer is the luya. Like that. Okay. And then, next is the garlic. Pitpitin ko lang naman. Ganyan. Pitpitin ko lang na ganyan, guys. And then, isama ko dyan ang gano'n na may balat. Gano'n lang. Gano'n. Kasi, ang paniniwala ko rin, yung balat ay magbibigay pa siya ng another additional aroma. So, itong ating sibuyas ay balatan. Madali lang naman ang magluto, guys. Nasa technique nyo na lang. Kanya-kanya kasing technique. Kahit na sinabi kong pinangat ito ko sa iba, ay hindi naman agree. At yung iba naman ay oo, sabi. At yung iba, okay. So, hiwain lang itong sibuyas na ganyan. At
Not necessary rin yung mga maninipis. Kasi, maluto naman siya dyan. Okay? So, lagay ko na dito. Layer ang spices. Ganon ang gawin kong pinangat. Ayan. So, andyan na yung spices. Lagyan ko na siya ngayon ng salt. Salt, guys. Pakita ko, dito ko ilagay para makita nyo. Okay. Salt. Ayan. Yung katamtaman lang. Huwag masyadong salty. Mga siguro a tablespoon salt. And then, black pepper. Like that. Para maging spicy, abundant. Okay. And then, ilagay ko na si ito. Look at this. Ito yung ginawa kong pinakurat na meron siyang red chilies, garlic, bell peppers, red onions. Lagyan ko siya ng siguro, ayan, ganyan lang. Kasi ipapangat natin, okay? A cup of this. Okay. And then, ilagay na natin ito. Ganun lang. At dyan na, lahat ito i-arrange natin na ganyan hanggang maluto siya. Okay? Very simple, di ba? Ayan. Very simple. And then, lagay na natin yung serrano chilies. At ang gawin ko pa dito ay biyak-biyakin kong ganyan para sa ganon ay lumabas yung kanyang bango. I love this chili peppers na ito dahil spicy. I love it. So, additional peppers here. Ayan, ilagay natin para maging spicy siya talaga. And then, iyon, iluluto na natin. Sindihan ko lang ito. Ayan. Sindihan natin. Ayun. And then, mahangin ang bintana. Pero no problem. Ayan. At takpan ko lang siya. Takpan ko lang and then wait for it to boil until it will be cooked. And that's it. Very simple. Okay? Abangan natin. Mga siguro let's say 5 to 6 minutes. That will be already cooked. Eto na yun guys. Luto na. Let us see. Wala! Ang sarap nito. Look at those. Tingnan nyo naman yan. Oh. Ang sarap nitong isdang to guys. Very healthy. And look at the sauce or yung kanyang sabaw. Oh, malapot-lapot. The density is, a lot of tomato, a lot of spices. Ngayon, ay tikman natin. Tikman ko guys. Okay, tikman natin lahat. Yummy. So spicy. Yummy. And so aromatic. Sarap. Okay, tapos na guys. Paalam na naman ako. Thank you so much for watching. Sana naman ay naibigan nyo itong lutong ito. At ito napaka-healthy. Hindi ka guilty na kumain ito. This is a guilty-free viand. Okay? So, thank you so much guys. Parang ako'y naglalaway na. Kakain na ako. Kakain na kami. Maghahain na ako. At okay, bye-bye. See you again next time guys. Stay safe. God bless.